Capricorn. Welcome sa aking YouTube channel kung saan I will talk about where I will talk about Capricorn, January 12 to 18, 2020 weekly Tagalog tarot reading. Kindly watch not only your sun sign but also your moon, rising, and Venus signs as well for a complete view of what might possible happen. On January 12 to 18, 2020. The link is in the description down below, so let's get started, shall we? Okay. In the past or in the present, parang tawag dito, Capricorn na, no? Mayroong kayatang pinaplano or plinano regarding your relationship. Bakit puro couples yung reading ko ngayon? Dati puro single, ngayon puro couples. Minsan man puro ex. Pero ngayon, papansin puro couples yung na-read ko. Tawag dito, sa inyo couples pa rin to. Wala rin mo nakitang bago para sa mga single. Single pa rin sila. Wala akong nakitang new person. Kaya couples to, more on couples. Tawag dito. May pinlano. Parang siguro yung kapartner mo ay nagpaplano? Or ikaw yung nagpaplano? Or plinano? Anong pinaplano nito? Ewan ko, surprise yata. Baka surprisein mo yung kapartner mo. Ano kaya yun? Hindi mo nila. Ewan ko parang may something na pinaplano siya na hindi ko maintindihan. Ano kaya yun? Tungkol sa connection. Ano kaya yun? Ay baka yung iba sa inyo ay masyado yatang bossy. Baka masyadong bossy sa karelasyon, parang laging diktador, or hindi man necessarily diktador, pero parang gusto siya lagi nasusunod when it comes to family matters or problems or anything na may kinalaman sa relasyon, pamilya, ganon. Gusto niya siya yung siya yung magdidesisyon. Parang naisip niya na parang bigyan naman ng chance yung karelasyon niya na alam mo yun, makapag-isip naman para sa sarili niya or bigyan ng power. Parang ganun, parang sige, sa araw na to ikaw ang masusunod, ako ay susunod lamang, ganan. Ewan ko, yung iba sa inyo ganun, parang bababa siya sa trono niya. Tapos pauupuin niya yung asawa niya sa kanyang trono. Or pwede rin naman yung iba sa inyo ay parang nagpaplano na
I-embrace ang change. Ano kaya yun? I-embrace ang change. Ano kaya yun? I-embrace ang change. Siguro, ano, sabi nung kapartner mo, parang mag-suggest siguro yung kapartner mo na parang hirap para sa'yo na gawin. Parang, this time, gagawin mo yung opinion niya or suggestion. Ayun may something na pinaplano, hindi ko maintindihan ano yun. Pero baka isa na dun yung mga nabanggit ko. Na parang embrace daw yung change. Siguro magbabago. Baka suggestion ng kapartner niya, magbago siya. Baguhin yung mga ayaw niya. Ganon. Tapos parang sabi niya, sige na nga. Ganon Sige na nga, susundin na raw niya. Ayaw nga pala. Teka. Please be reminded that this is a general reading, hindi po ito personal reading. So, na-expect ko na po na hindi lahat ng Capricorn ay makaka-relate sa mga sinasabi ko. Pwede rin naman na kaya pala hindi makarelate dahil mangyayari pala. Since past, present, future ito, kung di tumatama sa past, present, edi future mo na. Pero hindi ko naman po sinasabi na lahat ng Capricorn ay ganito ang kanilang future. Kumbaga, gawin mo lang po itong advice or guidance para just in case na mangyari. Siyempre, mape-prevent mo yung mga alam mo yung negative na narinig mo kaysa yung nandiyan yung problema sa harap mo tapos wala kang magawa, di ba? Kaya nga sabi nila, prevention is better than cure. Yun. Or pwede rin naman na kaya pala hindi ka makarelate dahil kaya pala hindi ka makarelate dahil ito pala yung sitwasyon ng kapartner mo or sitwasyon ng kakilala mo. Kaya pala hindi tumatama sa'yo. Pwede rin, di ba? Since general reading to, malaki kasi ang sakop ng general reading. Kung gusto mo naman pakitingin po ng Moon, Rising at Venus signs, kasi pwedeng alin man dito sa 3 signs ito ay magbigay pa ng further details tungkol dito sa reading, or alin man dito sa 3 signs ito ay baka maging story mo na yung mabanggit ko. Kung paano hanapin yung Moon, Rising at Venus signs, pakitingin na lang sa description box below. Kung gusto mo naman ng free readings, antay ka na lang ng live stream ko. Yun nga lang, di ako makapangako na lagi ako may live stream. Pero kung gusto mo naman ng personal reading, pakitingin na lang po sa description box below ang instruction. Okay? So back to the reading. Actually, wala akong nakitang negative dito. Yung super negative. Siguro ang pag-aawayan nyo lang ay tawag ito? Masyadong magastos. Merong taong masyadong magastos. Hindi ko alam kung ikaw ba to. Sabagay, ang Capricorn ay super masave ng money, pero pag gumastos, wagas. Or masyadong galante. Siguro, iwas-iwasan ng pagiging masyadong galante. Or masyadong mabait. Kasi, ikaw din. Baka, nakatulong ka nga, ikaw naman nawalan. Pag oras ng pangangailangan, wala kang madukot. So, yun lang naman. Siguro nasusura yung kapartner mo kasi nga masyado kang magastos. Hindi ko lang kung ikaw to or yung kapartner mo yung magastos. Parang bili ng bili or kung minsan man bumili. Oo, minsan man, pero napakamahal naman. Yung mga ganong eksena. Sasabihin niya, bihira na nga lang kung bumibili, ganun. Tapos oo nga, bihira, kamahal naman nung binili, di ba? So, parang sinasabi dito na learn how to save money.
Saka embrace change. Pero hindi ko alam kung ano bang plano yun. Basta, may nagpaplano dito. Sabi ko nga sa inyo kanina, parang nagpaplano. Embrace yung change. Or, no, parang magpaka-below dun sa kapartner. Kasi, syempre, pag Capricorn, talagang powerful yan. Parang ito. Tawag dito. Hindi mas super powerful na parang Aries. Parang ganito. Pero, disciplined kasi yan mga yun eh. Masyadong disciplined. May routine. Pero authoritative. Kaya somehow medyo related siya dito sa Aries. Kaya sabi siya parang powerful. So, yun. Tingin ko talaga maganda naman ang kalalabasan nito. Konting lang. Pagbabago. Saka yun lang, pera lang. Parang yun lang simple ng ng pag-aawayan. Masyadong magastos. Yun lang. Wala akong nakitang na inapi ka, binugbog, inaway ng to the point na magbe-break kayo. Wala. Konting problema nga rin. Sabi nga, masusolusyonan na agad. As in, bawa nagka-problema kayo ngayong araw, bukas bati na ulit. Ganon. O, diba? Ayun. Ayun lang. Minsan naman ang problema ay kulang sa atensyon. Papampam lang. Yun lang. Pero yung bonggang-bongga, ay may third party, ganyan. Wala. Hindi ka tulad ng ibang naread ko. Parang for third party na lang yata nabasa ko doon. Ewan ko, pero dito wala naman Walang third party. As in, clear. Konting misunderstanding lang. Ganun. Tapos na. O, yun na. So, I think that's it for now. Capricorn, kindly like, subscribe, and share my videos to help me grow my channel. Goodbye for now.